Po si Kim Bernardo Lokin at ito ang diretsyong pananaw. Ang ating panauhin po ngayong araw na ito ay isang dating senador, dating congressman. Uh, obviously kaibigan ko ito kaya kilalang-kilala ko siya. And uh, presently he is the governor of Sorsogon. And uh, obviously now he wants to run again as senator. So uh, welcome to the show uh, Governor Cheese Escudero. Kim, magandang gabi sa iyo sa lahat ng televiewers at nagkasabaybay ninyo sa Diretsyong Pananaw. Magandang uh, taus-pusong pagbati. Karangalan ko maging bahagi ng inyong programa, Kim. At uh, kamusta ka na? Long time no see. I know, napakatagal na Pero alam mo, Governor Chis, ha You are looking more and more like a celebrity each time ha? So <laughs> parang Hindi ko nararamdaman yun <laughs> <laughs> Oo nga, hindi mo lang Sinasabi mo lang yon Anyway, so uh, you are now into the heart of the campaign At the same time, you are still the incumbent governor of Sorsogon So medyo mahirap dahil kailangan mo mag-stay Tapos malapit na rin ang uh, start ng uh, local campaign period So how do you manage? Manage, uh, your time these days, Governor Chis. Um, Unlike other candidates that can campaign 24-7, seven days a week, I get to campaign only two to three days a week because as you said, I have to stay here in Sirsagon and perform my functions and duties as Governor of Sirsagon. Plus, may mga bisita pa kami nagpupunta rito, mga kandidato na ang kampanya ng mga kaibigan din natin na kailangan kong asikasuhin para tiyakin na yung kanilang stay dito ay ligtas at ganyan na makabuluhan yung pagbisita nila sa aming dalawigan. O nga eh, balita ko nga, halos lahat ng mga presidential, vice presidential candidates and their team ay uh, nagpupunta diyan sa inyo. So, uh, syempre may kanya-kanyang mga ano 'yan, 'di ba? Mga paglalabi diyan eh. Pero balita ko wala ka pang ine-endorso na para sa ano, sa team ng weather president or presidential or vice president and um, you know, their team, uh, Governor Cheese. Wala pa um, Kim. Uh, iba yung tinutulungan ko lahat, ina-assist ko lahat bilang host sa aming lalawigan, sa ino-endorso ko lahat. Na medyo nalilito yung iba doon. Um, wala pa ni endorse so um sa simpleng dahilan um, bilang ama ng lalawigan ako lang yata tumatakbong senador na nakaupong gobernador trabaho ko na tiyakin na ligtas yung kanilang pagbisita at uh, gusto ko makilala ng aming mga kababayan lahat ng tumatakbo para sa gayon ay magkaroon sila ng basihan kung sinong pipiliin nila nang walang pressure galing sa akin o galing kanino man pero marahil bago mata, bago dumating ang halalan magpapahayag uh, ako ng aking endorsement so, o hindi man iboboto ko na lang yung kursonada ko talaga. Ah okay, so syempre alam natin kanya-kanya tayo, meron tayong napupusuan kung sino talaga ang gusto natin, hindi ba? So uh, sa inyo pong uh, uh, estado ngayon, uh, Governor Cheese, uh In a pandemic, tapos incumbent po po kayo ngayon na ano na governor. Paano po ba ang style na ginagawa ninyo to campaign? Because um all others uh, we see them mga kaibigan natin uh, umiikot na sa buong Pilipinas. Although kayo ang advantage nyo dahil kilala na kayo dati pa. But what are the strategies that you are doing now because uh it's harder to campaign in this uh conditions. Um, hindi naman ako mahilig sa rally, um, Kim. Kahit noon pa man. Sa rally, kung hindi ka magsasayaw, kakanta o magpapatawa, wala namang papansin sa iyo eh. eh. Hindi naman ako marunong magsayaw at kumanta. Um, sa motorcade naman o sa caravan na tinatawag ngayon, hindi naman conversion medium yung pagkaway sa ating mga kababayan. Um, tulad ng dati, mas minamabuti ko gamitin ang iba't ibang klaseng media, social media man o traditional media, radyo, telebisyon, dyaryo, preskon, para maparating yung aking paniniwala at advokasya sa ating mga kababayan. Nakakaikot ako, Kim, ng dalawa hanggang tatlong probinsya pag may nahihiram na masasakyan um, <laughs> sa aking paglilibot. Halimbawa, noong nagdaang linggo, tatlong araw ako nakapaglibot. Nakapunta kami sa Kidapawan City, Davao City, um, Jensan, Cotabato City, Bacolod, at saka Iloilo. So sa loob ng tatlong araw, naka-anim naka na probinsya kaming pag-iikot. Pero solo lang ako nag-iikot, Kim. Oo, oh, yun na nga ang tatanong ko. Kasi alam mo, Governor, uh, tatlo yata ang team na kasama ka sa kanilang listahan ng senatorial slate. And uh, that's very good. It looks like you're very favored. But at the same time, Ma ang mahirap po dyan, eh kanino po kayong team sasama pag umiikot kayo? Kaya ang lumalabas, nagso kayo ngayon, hindi po ba? Wala kim kahit noon na isa lang, isang grupo lang ang nag-adopt sa akin, hindi rin ako sumasama sa pangangampanya, gaya ng sabi ko. Rally usually yung kampanyang ginagawa nila at pangalawa, nagpupunta sila sa mga lugar kung saan kailangan magpunta nung presidential candidate. Um iba naman yata yung lugar minsan na kailangan kumpuntahan dahil iba naman yung numero ng presidential candidate sa numero ko sa survey o sa dapat naming puntahang mga lugar. Oo nga naman. Okay, so speaking of surveys, uh, you're looking at uh, your own surveys too. Where do you think uh, is your strength? Obviously, uh, apart from Bicol region, uh, is your strength and where do you think that you need to focus on more? It's almost all around in so far strengths are concerned, um, Kim. Um, may lumalaylay lang ng konte ilang lalawigan sa Central at Northern Luzon, below national average. Pero pasok pa rin sa top 6 kung titingnan mo yung numero nung mga tinatawag nating below national average. So sisikapin lang namin, iangat yun ng konti para pumantay sa national average na nilalagay ako sa number 2 to number 4. Na sana manatili at, man, man, manatili at mamaintain yun doon hanggang araw ng eleksyon. Oo, Governor. Actually, hindi naman, I think, like I said, yung advantage ninyo, dati na po kayong senador at uh, kayo po ay national figure din. So, kilala na po kayo ng mga tao, hindi nyo na kailangan magpakilala. Siguro ang kailangan, magpaalala, hindi po ba? Kasi parang 64 yata ngayon ang, ano eh, ang tumatakbong uh, senators. So, medyo masikip ang uh, laban ngayon. Hindi po Tama ako. ka, Kim, 64. Kasi naalala ko si Senator mix siya yung huli palagi. Number 64 nga yata <laughs> sa balota. <laughs> oh, nga, that's right. Okay, so as... Uh, mo uh, Masanay akong tawagin kang Senator cheese so sabi <laughs> baka mamaya sabihin ng mga ibang kasama natin na may, ano masyado akong pumapabor but you have been a senator and you're now governor. So uh, Governor cheese Tungkol naman po sa mga issues, what are the issues uh, that you are pushing uh, right now and what are you most concerned about? Um, madami, hindi ko alam kung saan magisimula. Ayaw mo simula natin. Sa pinakamahalagang <laughs> dapat ipasang, badge, ipasang batas ng Kongreso, Senado Mano Kamara, okay. at okay. yan ay ang taunang budget. Ang tingin ko dyan ay, um, ang tawag ko dyan ay recovery budget dahil yan ang magbibigay sa atin ng tulayatan para makalampas sa pandemyang ito. Ika nga sa isang definition, Kim, um, governance is about one thing only. Governance is about allocating scarce resources. If you're able to allocate scarce resources, then you would have governed them properly as well. Dagdag pa sa national budget na nais kong tutukan, nais kong bigyan ng pansin din ang strategiya sa pagbangon muli ng ating ekonomiya. Para sa akin, ang strategiya yan ay dapat mag-focus sa tatlong bagay lamang. Una, MSMEs na bumubuo ng 98% ng ating ekonomiya. That's mabuhay right. natin muli yan, mabubuhay ang 98% ng ating ekonomiya pati na rin 98% ng mga trabahong nawala. Ang pangalawa ay agrikultura, pangatlo ay turismo. Itong tatlong bagay na ito magdadala sa atin lampas sa kinakalagyan natin mula sa pandemyang ito upang sa gayon ay muling mabuhay ang medyo naghihingalo at naghihikahos na ekonomiya ng ating bansa sa ngayon. Pangatlo ay pagpapalakas sa mga LGUs. Um, naranasan ko kung paano maging isang local chief executive bilang gobernador. Pero halos pareho din ang dinaranas ng mga mayor, mga mayor ng city, mayor ng munisipyo, kung saan hindi naman namin nararamdaman yung tunay na autonomiya na nilagay sa konstitusyon at sa Local Government Code. Halimbawa na lamang, Kim, uh, ang budget ng probinsya. Kailangan pa aprobahan ng DBM. May gusto kami create na item. Kailangan na aprobahan ng DBM at Civil Service. May gusto kami bilhin. Kailangan na aprobahan ng BLGF. Aba, eh, nasan nasa autonomy autonomiya doon. Mas malayong alam naman namin kung anong kailangan at dapat gawin sa aming lugar kesa sino mang kalihim director direktor na nasa Maynila lamang uh, naman. Dagdag pa, ira namin ito. Um, locally generated revenue namin ito. Wala dapat pakialam ang national government. Kung ito ay grant o subsidy mula national government tulad ng local government support fund, mm -hmm. edi sige, susunod kami sa menu. Edi sige, gagawin namin kung anong gusto niyong pagklase ng paggastos ng pondong yon. Pero yung pondong amin, wala dapat pakialam ang national government. Kabilang na marahil ang kapangyarihan magdetermina ng mga alert level at mga dapat gawin sa aming mga lugar. Halimbawa, Kim, alam mo ba ang Surusogon ay nasa alert level 2 pa rin? Ang Ando Metro ngayon? Manila ay nasa alert level 1. Right. Ang populasyon namin ay 1.1 million. Ang active cases namin sa Surusagon ay 5. Um, hindi ko maintindihan at maunawaan kung bakit kami nasa alert level 2 pa hanggang ngayon. Ulitin ko. Oh mas alam namin kung anong dapat at kailangan gawin sa aming lugar kesa sila sa Maynila. nila. Oh, nga no? napakaganda niyang uh, pinoint out mo na yan ano, Governor Cheese. Actually, what you're saying is uh, actually uh, on the path to federalism, am I correct? Yan ba ay uh, parang ganoon ang gusto mong um, mangyari? Autonomy. Um, hindi kasi ang paniniwala ko kay hindi pa tayo pwede mag-federalism dahil mm -hmm. hindi pa tayo handa. Let me expound a bit. Dalawa lang ang pinakamalapit nating eksperimento sa federalismo, ang CAR at ang BARM. Ang BARM hanggang ngayon, dating ARM, pinag-ieksperimento at pinaperpekto pa rin natin. The Congress just postponed the elections in BARM. So hindi pa regular at normal ang uh, panggugobyerno ron hanggang ngayon. After 35 years, um, hindi pa rin regular at um, normal. Ang CAR naman, tatlong beses nang natalo sa plebisito at after 35 years, hindi pa napapatupad. Na yan lang ang dalawang rehiyon sa bansa na sinabing dapat magkaroon tayo ng autonomous region. Dalawang rehiyon nga lang, hindi pa natin maayos-ayos at maperpekto. Ba't natin gagawin sa buong bansa? Ayusin muna natin yung dalawang pinakamalapit na eksperimento natin sa federalismo sa pamamagitan ng autonomous regions. Pag napatunayan natin umuubra na, maayos at maganda, doon natin gawin sa buong bansa. I see. Okay. You have a very good point there, uh, Governor Cheese. So, at this point, ang uh, isa sa mga isusulong nyo siguro pag nakabalik kayo sa Senado. Eh, I'm sure makakabalik kayo, no? Actually, yung number lang ano, ang hina-habol natin ano, 'di ba, Governor Senator. Actually, ang sinasabi po ninyo is that you will help in pushing for greater autonomy for uh, the uh, local government. Is that it? Definitely, i um, definitely Kim. Hindi lang yon, papadaliin ko ang trabaho. As governor, alam mo, mga dalawang pulgada ang pinipirmahan kong dokumento kada araw. Mga dokumento na hindi naman na kailangan pirmahan, ni-require lamang ng DILG, ng COA at ng Civil Service na sa totoo lang legally should um, not be signed by the governor or the mayor anymore. So that the mayor can go out, the governor can go out right. and visit the different barangays and municipalities under his jurisdiction and be able to see the people meet the people and talk to people and and finally and and, and realize and find out exactly what they do need at a particular point in time mm -hmm. Alamo, th that's true i uh, i noticed that uh, bilang gobernador parang mayor anytime you're in uh, local government people need to see you actually and uh, you need to address the concerns uh, of your constituents With you, most of the time, obviously, kailangan nila physically present kayo except in a pandemic, ano? So, yes, I understand. I've seen that. I'm from the North. So, sa Pangasinan po ako, eh, ganun din po yung uh, style doon. At napapansin ko po na mas effective kung kayo mismo ang nakikita ng tao. Hindi Actually, ba? ang problema lang sa Pangasinan, Kim, um, para marating mo yung magkabilang dulo ng Pangasinan, abutin kaya yata ng halos kulang-kulang kulang isang araw sa laki ng inyong lalawigan. Actually, kung three, Three hours lang naman ngayon, Governor Cheese. From ah, dahil Oo, oh, hindi. Pero yung, in, ano, ah, uh, yung sa loob ng Pangasinan. From the western side where I come from, abuting uh, ka ng tatlong oras pa rin papunta dun sa eastern. Ganun kalaki yung Pangasinan. Pero kung pupunta ka ng Manila, three hours din. From Pangasinan to Manila. So anyway, that's something you'll we'll have to figure <laughs> out uh, soon. So, uh, Governor Cheese, you also mentioned um, economy yung tulong natin sa mga maliliit na mga negosyante, maliliit na mga businesses. But at this time, even as we speak, we are trying to recover from a pandemic. We have a uh, trillion, trillions in debt. Uh wala tayong uh, bagong mga trabaho pa at this time and we're trying to figure it out. And now we have the war uh, in in Ukraine as uh, waged by Russia. So Obviously the oil prices and everything else logistical problems kumaga nandito na tayo lahat-lahat na. So paano po ang uh, sa inyong palagay bilang uh, incoming senator what what will you uh, try to focus on to help revive the economy and probably um, try to cushion a little bit of the impact uh to to help us. Kahit pa paano, hindi na natin masyadong maramdaman. Eh, gasolina ngayon, magkano na, hindi ba? Lahat yan, Kim, sabay-sabay. Hindi pwedeng isa-isa. Pag ganito kalaki ang problema ng bansa, hindi pwedeng para tayong kabayong nakapiring, kabayong pangarerang nakapiring yung mata at isang direksyon lang ang pinupuntahan. Sabay-sabay hmm. natin dapat harapin ang mga problema ng nag-uusbong at hanapan ng solusyon. Nabanggit mo ang gasolina. Apat na bagay para sa akin ang pwedeng gawin para ma-resolusyonan at ma-resolvahan ito ng agaran at may pangmatagalan. Agaran, amyendahan ng batas para bigyan ng kapangyarihan ang DOF na babaan ng buis kapag tumataas ang presyo ng langis. Excise taxman o VAT. Ang kayang ibaba ng presyo kung bibigyan sila ng ganyang kapangyarihan ay tatlo hanggang walung piso kada litro. Wow. So yung impact ng one time, big time noong nakaraang ilang araw lang lumilipas, kayang mabura yon. Pag bumaba na uli yung presyo ng langis, may kapangyarihan din dapat ang DOF na iangat yan. Pangalawa, bilang pangmatagalang solusyon, itatag na natin muli yung OPSF, Oil Price Stabilization Fund. Yan ay pondong tinatag noong panahon ni dating Pangulong Marcos kung saan gagamitin yung pera pang subsidiya sa mga kumpanya ng langis pag tumataas yung presyo para wag na muna nilang taasan yung presyo, babayaran sila ng gobyerno. Ang problema kasi pag tumaas ang presyo ng gasolina, tulad na nakita natin ngayon, tataas ang presyo ng bilihin, tataas ang pamasahe gusto magtaas ng sweldo inflationary ika nga yan. Pag binalik natin ang OPSF, mapapanatili natin mababa ang presyo ng langis sa Pilipinas at parang insulated tayo sa anumang pagbabago sa world market o pandaigdigang presyo ng produktong petrolyo. Pangatlo ay pagtatatag ng Strategic Petroleum Reserve. Maraming bansang may ganito na. Hindi natin kailangan bento hinto. Mangungopyo lang tayo sa kanila. Ito'y imbak, stockpile ng langis, That's diesel right. man o gasolina. Nabibili natin kapag mababa yung presyo sa world market. Tatago lang natin at kapag ka ang presyo sa world market, ilalabas natin at ibibenta sa halos parehong kuha natin na mas mababa kesa sa mataas na presyo. Cycle uli yun. Pag bumaba uli yung presyo, bili na naman uli tayo. Ang pang-apat ay ang pag-review ng oil deregulation law. Um, lahat ng ito pwedeng isaksak sa oil deregulation law. Pwede rin namang reviewin natin ang hiwala yung oil deregulation law maliwanag na hindi tumugon, hindi nag-deliver, hindi tumupad sa pangako ang oil deregulation law patungkol sa pagpapababa ng preso ng produktong petrolyo dito sa ating bansa. Actually, um, Governor Cheese, napakaganda pong pakinggan niya na ano? At uh, kaya lang yung pag-amenda, pag-revisit ng uh, batas, this will all take time. Uh, and uh, yung yung OPSF, medyo mahaba-habang debate yan kasi there are both the those that are pro and uh, those that are anti. How about renewables, uh, Governor Cheese? What is your take on that? um Pabor ako sa renewables. Sinong tatanggi ang problema? Medyo mataas pa ang presyo maliban sa hydro. Mataas pa ang presyo ng um, solar, mataas ang presyo ng wind kumpara sa coal, kumpara sa hydro, um, wala pa tayo sa posisyon na tumaas ang presyo ng langis para lang ng kuryente para lang magmalinis. Nandun pa lang tayo sa problema, Kim, ng kulang ang supply ng kuryente. That's Renewable right. man, um, fossil fuel based man, ang iso sa atin ay kulang yung supply ng kuryente natin. Sa katunayan, by June, July, magkakaroon na tayo ng rotating brownouts. Sa ang malungkot dito, binanggit mo nga, nagre-recover tayo sa pandemya, maraming negosyong nagsara, tumaas ang presyo ng gasolina at krudo. Um, dagdag problema, Kim, kulang ang kuryente, mahal ang kuryente. Um, paano naman tayo babangon mula dyan? Um, Pinagpatong-patong pero mas magandang tingnan natin to bilang hamon. Hamon sa atin ang tadhana na dapat harapin at hanapan ng solusyon. Pag ito, malampasan natin wala na tayong pwedeng masabing hindi natin kakayanin bilang isang bansa at bilang isang lahi Wow, napakagandang pakinggan, Governor Cheese. Uh, and I, I, I actually am very positive that uh, we will overcome, di ba? Kasi wala naman tayong magagawa. Eh. Kailangan natin talagang uh, to face head on. So, meron pa po kayong mga ibang mga ibang suggestion noon na nakita namin, katulad ng pagbatikos nyo sa importation naman. Kasi you talked about agriculture uh, earlier as one of uh, the priorities that you're looking at, no? And uh, binabatikos niyo yung importation ng isda. Ano po bang pro ang ang inyong suggestion niyan? Bakit po ganito tayo ngayon? Bakit tayo umabot sa ganito? At ano po ang inyong uh, uh, suggestion or solution para dito? Kasi hindi natin ginastos sa agrikultura Kim. Um, ang budget ng Agriculture Department sa taong 2022 ay 80 billion lamang. Sinasabi kong lamang yung 80 billion na mukhang malaki dahil kung ikukumpara mo yan sa budget ng DPWH, ang budget ng DPWH for 2022 is at 840 billion. Wala pang 10% ng budget ng Department of Public Works ang budget ng agriculture. And yet, we're an agriculture-based economy. And yet, yung pinakamahihirap nating kababayan ay manging isda, magnyonyog, magsasaka, nagtatanim ng gulay. Huwag na tayo magulat kung bakit uh, tayo pinakamalaking nag-iimport ng kanin eh dahil hindi naman tayo nag-invest talaga para ma-modernize ang ating agrikultura. Kim, the average age of the Filipino farmer and fisherman is at 58 years old, according to a study I said I read. Mm -hmm. um, in two years' time, senior citizen na ang mga magsasaka natin at mga isda. At um, wag natin silang sisihin kung mangarap sila na yung mga anak nila ay maging polis, sundalo, abogado, teacher, enhinyero, nurse, doktor, sa sobrang hirap ng buhay ng pagiging mangingisda, magnyonyog at magsasaka. Kailangan natin pakitain at patunayan na maganda ang kita ng mga sektor na yan. Sa ibang bansa, sa Europa o Amerika, hindi mahirap ang magsasaka o ang farmer Kim. Um, dito lamang sa Asia at sa si Pilipinas, nagihirap sila. Hindi pa nga inaani, pinangutang na, umaninga, nga, pag binili, lugi pa sa inputs. Um, dahil kulang ang suporta, Iniintay ko. Actually, isa sa mga dahilan, ba't wala pa ako na-endorse ng um, presidente, iniintay ko na magsalita sila kaugnay ng kanilang mga plataforma. Kabilang na lahat ng pinag-usapan natin so far tungkol sa presyo ng langis, tungkol sa mga kailangang baguhin para sa pandemya, tungkol sa kung paano mabuhay ang ekonomiya muli, at ito specifically din, kung sino maglalagay ng apat na daang bilyon para sa agrikultura sa kanyang unang taon. Ang um, 2023 budget ika nga ng susunod na Pangulo, Nais makita ang lagyan niya yan ng 400 billion at least at sabihin niya na bago matapos ang kanyang termino, gagawin niyang 800 billion yan bago ang 6 years ng kanyang term. Diyan lang natin tunay na makikita, natitigil ang importation, kikita ang magsasaka, at um, gaganda ang ekonomiya natin mula sa agrikultura. One last example. In 1986, when my father was Minister of Agriculture during Marcos' time, ang irrigated natin lupaing tinatamnan ng palay ay 1.3 million hectares. Our population at that time was about 38-37 million. Ang Thailand at Vietnam, less than 1 million ang tinatamnan ng palay na irrigated. Today, 35 years after, ang ating irrigated na lupain na tinatamnan ng palay ay 1.6 million hectares. Nadagdagan lamang ng 300,000 hectares. Ang uh, populasyon natin, mahigit isang dang milyon na. Oo, a, little over time, a little over, a little less than three times. Ang Thailand, from less than 1 million to 9 million hectares. Ang Vietnam, from less than a million 35 years ago to 11 million hectares. Kaya wag tayong magtaka kung bakit tayo ang number one importer ng kanin sa buong mundo. At ang Thailand at Vietnam, ang number two at number one exporter ng kanin sa buong mundo. Oo, napakasakit ano. Pero alam mo Governor uh, Cheese, Itong uh, mga bagay na to, meron nga akong na-interview na isang kandidato. Sabi niya, dapat daw meron tayong uh, bagong department, Department of Importation. Kasi lahat daw ngayon ini-import na bigas, isda, gulay, lahat na na dapat meron tayong sarili, hindi ba? tama ka pero ang dahilan nga niyan ay kulangan suporta, kulangan tulong, kulang ayuda sa ating mga magsasaka nagtatanim ng gulay magjunyog at mangiinstack. Yan ang dahilan kung bakit tayo kinakailangan mag-import mula sa ibang bansa. That's true. Uh, pero yung mga tatlong uh, grupo ng mga kandidato po na pumunta sa inyo uh, recently at uh, he knows niyo, wala po kayong narinig sa kanila? Ako naman kahit papaano may narinig naman ako sa one of them yung isang na interview ko uh talked lengthily about agriculture and very similar to what you want to see and what uh, you well, want to uh, happen so usually Kim, ang mga kandidato ay sumasagot pag tinatanong sila o pag nag-aattend ng debate at forum mm. pero wala pa akong nakitang nagsalita sa isang rally speech o press con kaugnay nito na nagmumula talaga sa kanila bilang bahagi ng plataforma nila <laughs> yan yung binabanggit ko sa iyo kanina sa rally pag hindi ka nagpatawa, kumanta, o magsabi ng isang magandang pahinga na talumpati, um, hindi naman pwede maisingit dun minsan yung plataforma. Mas maganda mailad yung plataforma sa mga forum tulad nito. I understand. Kailangan talaga nating i-elevate din yan. Ano? We need to address that. But maybe for another time. Maybe not now, Governor Chis. <laughs> Hindi natin kayang dalawa yan. Medyo mahirapan tayo if we go against the, the tide now at this point. Okay. Ngayon na nangyayari, padamihan na lang ng tao sa rally. Oo <laughs> so, nga eh, pero that alone <laughs> is... Nagbabasa na peke, more... close-up view, keso walang <laughs> drone. Um, Um, Oo oh, bawat eleksyon ay iba talaga, Kim. Oo oh, nga. Eh. Pero nakita mo naman ngayon, ha, kahit pandemic, mukhang mararami ratang lumalabas din dyan sa Sotsogon. To <laughs> rallies, ha? So, sino yung pinakamalaking rally nakita mo? Ayaw mo na sagutin. Baka maipit ka. <laughs> um, sa social media ko lang nakikita. Eh. depende rin. May drone shot ba? May close-up shot ba? Ah uh, minsan, nakala mo, ang dami. Pag din drone, biglang hindi na. Um, yun ang pinagkakaaliwan marahil ng marami sa ating mga kababayan sa ngayon para matira, mabash yung mga kaibigan nilang sumusuporta sa, sa kandidatong hindi kandidato nila. Ibig sabihin nun, yung mga pinag nakikita natin sa social media, mga fake news naman? Hindi naman. Depende lang sa angulo. Parehong totoo yun. Pero may mga angulo lang talaga mas maganda. Parang sa... Para mga artista, siguro mga modelo yung kanang yung kanang tingin sa mukha nila mas maganda kaysa sa, sa kaliwa. So ganun Oo, din siguro. tama. So angling lang 'yan ano. Anyway, ayun ah, rin tawag, angling. Okay. Oo, oh, angling, <laughs> diba? ba? You have to find the right angle, hindi ba? Tama. Exactly. Oo, di ba? Pagkatapos ng usapan natin dito, ibubulong mo sa akin kung uh, ano yung mga nakita mo dyan. hindi ba? Biro <laughs> lang yun, Governor Cheese. ah uh, meron pa po kayong mga iba rito na mga, kasi sinusundan namin yung mga issues sa uh, that uh, you Uh, you take part in and uh sabi niyo pag pagbalik niyo ngayon uh, this after this election when you come back to the senate balak po ninyong buhayin yung ito yung panukalang batas ni uh yumaong uh, senadora Miriam Defensor Santiago this is on the pandemic ato ba yun? tama ba yun? pandemic and all hazard preparedness act eh sabi po niyo matagal na ito naihain noon pa And uh, hindi naman napapasa. So ano po ba ang uh, inyong uh, opinion dito? Well, habang presko pa sa alaala -ala natin ng pandemic ng COVID-19, nandyan pa rin yan hanggang uh, sa simula ng bagong kongreso. Ika nga, habang mainit-init pa, ngayon na natin ipasayan dahil hindi natin alam kung kailan muling mangyayari ito. Huling nangyari ang isang pandemic sa buong mundo, 1920s pa. Mahigit isandaang taon na lumilipas. Mangyari man yan 100 years from now, hindi man tayo handa ngayon, gawin na nating handa tayo para sa saling lahi. Kung mangyari man uli yan 100 years from now. Oo oh, nga naman ano. Eh, pero bakit, ano po bang dahilan kung bakit hindi ito napansin o nabigyang pansin noon nung uh, mga nakaraan na una itong inihain sa Senado? Pero Governor Cheese, bago niyo po sagutin yan, tayo po ay uh, magbe-break lamang. Diyan lang po kayo. pag po bisita kasi sa amin, we make it a point na tinuturuan namin yung mga visitors namin about natural farming. Ang survival rate namin to nasa 85 to 90 percent po. Wow! So, nakakatuwa naman yan. Good news nga. So, dalawang maipapayo natin sa ating mga taga-subaybay. Ubig na mainit, lagyan ko noong, uh, ng produkto mo, wala yung uh, wala yung kalamansi, walang lemon. Anong lasa? Kasi nagko-conduct pala sila ng seminar sa mga gustong magpasok dun sa mga hatchery ng hipo. Ano ba itong biochar na to? Pwede ba natin pag-usapan? Ano po ang biochar? Balik po ang Diretsyong Pananaw. Ako po si Kim Bernardo Lockin. At ang ating pong guest ngayong araw ay uh, si Governor Cheese Escudero ng Sorsogon na senatorial candidate o babalik sa Senado. Yun nga sinasabi natin. At ang tanong po natin sa kanya kanina ay uh, yung tungkol sa bill na inihain ni uh, the late Senator Miriam Defensor Santiago on the pandemic, hindi ba? So Governor Cheese, ang tanong ko sa sa'yo, bakit noon hindi nabigyan ng pansin ito. siguro dahil hindi tayo nakaranas ng pandemya ganun ba yon well una ningas kugon pangalawa medyo may sakit na rin si senator Miriam nung yan ay inihain at nagbigay galang lahat sa kanya bilang principal author am um, kaugnay ng bagay uh, na yan pero pangunahing rason siguro kay may ningas kugon wala namang nakikitang dahilan rason ang daming ibang problema ang inaasikaso sa so unahin na muna yon bago yan na tila um, uh, nabaw na sa limot yung Spanish flu over 100 years ago na huring nangyari. Um, pero hindi pa rin excuse yun. Um, marapat at dapat. Tutukan pa rin ang ibang mga bagay. Pati naman ang media eh. Kahit ipasa namin yun, hindi lalabas sa media yan um, Kim eh, Dahil ha? Huh? Ano na naman yan? Parang some innocuous bill um, na pinasa ng Senado. Um, maraming pinapasa mga ganong bilang Senado actually at ang Kongreso um, na nagiging importante lang at relevant kapag ka pumuputok na yung problema. So, Marami din namang nagawa kaming ganun. Isa lang to siguro sa mga nakalusot ng no mga panahon yun. Okay, so that means uh, this time we can look forward uh, to you uh, refiling the bill and uh, maybe now, you know, retrofitting it to what we have seen and experienced in this pandemic. Tama po ba, Governor? Definitely, because lahat na eksperto ng panahon ng 1920s, um, Kim, patay na. Lahat ng na nakakalam kung dapat gawin sa isang pandemic, patay na at yumaong matagal na. At um, uh, sa bagong teknolohiya, hindi na magagamit din naman yung mga statihiyang ginamit nila noong mga panahon yun. So panahon na rin para maglabas tayo ng panibagong batas kaugnay sa isang pandemya na maaaring tumama sa ating bansa at sa buong mundo. Okay, so now speaking of pandemic, uh, Governor Cheese uh, siyempre may kanya-kanya tayong uh, pananaw on, uh, you know, on how uh, COVID-19 measures were implemented here. At uh, saka, alam ko na... Kulang ang oras natin para dyan. <laughs> <laughs> yun na nga eh. Kulang nga. Nakikita ko. Pero... Ano ba ang sa tingin nyo, uh, ang apart from the fact na sinabi nyo na kailangan bigyan ng greater autonomy that's sa inyo, hindi ba, bibigyan kita ng dalawang oras pa, hindi, biro lang, <laughs> hindi natin kaya yon. Sige, Governor chief Hindi ko dalawang, halimbawa, Kim. Dalawang halimbawa na lamang. Noon, um, 10 days mula na magka-COVID ka bago kayo declare na recovered. Um, ngayon, ayon sa DOH, 5 days mula magka-COVID ka pag health worker ka, 7 days pag hindi ka healthcare worker, recovered ka na kung wala kang symptoms. Ang tanong ko ay ito, sa higit, humigit kumulang dalawang taon bago tinanggal yung quarantine mula sa mga bisita sa ibang bansa, nagbiyahe ako papunta sa Amerika nung Pasko. Um, two days bago kami sumakay ng aeroplano, negative RT-PCR ka dapat. Pagdating ng Pilipinas, facility quarantine ka, seven days, i-RT-PCR ka kung negative ka, pwede ka nang umuwi sa bahay pero home quarantine ka for up to 14 days mula nung dumating ka. Ang tanong ko ay simple. Yung nagka-COVID nga, limang araw lang recovered na eh. Yung nagka-COVID nga, limang, pitong araw lang recovered na eh. Bakit yung may dalawang negative RT-PCR test, ay kailangan dalawa pa talaga at kailangan mo pa rin mag-quarantine ng labing apat na araw. Ang, hindi ko maintindihan yun. Hanggang ngayon, hindi pa nila pinabago. Ayon sa DOH, 7 days recovered na ang pasyente. Dati 10 days yon. Ang PhilHealth, babayaran ka lamang kapag ka na hospital ka ng 14 days. Pag hindi ka umabot ng 14 days, hindi ka babayaran ng PhilHealth. So anong gagawin ng mga hospital ngayon? Hindi papakawalan yung pasyente kahit recovered na para mabayaran ng PhilHealth o papakawalan yung pasyente pero hindi naman sila mabayaran ng PhilHealth ang nakakatawa ay kailangan lang naman manalamin ni Secretary Duque. Siya ang Secretary of Health na nagtalaga ng rule na yan. Siya rin ang co-chair ng PhilHealth. Iisang uh, taon na may dalawang sombrerong suot. Pero magkaiba yung kwento ng dalawang sombrero yun. Depende ko ng sombrero ng suot niya. Which up to now has hasn't even been reconciled and fixed. I, you know, uh, I think uh, that is the uh, common frustration of uh, almost everyone that I had interviewed um, governor cheese pero mas maganda yung sa inyo dahil uh, personal experience niyo na experience ko din po yun dahil lumabas din po ako ng bansa nung pasko so hindi ko rin maintindihan kung bakit ganon samantalang kung may covid ka after five days pwede ka nang ano pwede ka nang lumabas Seven days okay na pero pag hindi kailangan mo nang ano kailangan mo ma-quarantine ma at nung panahon yeah. namin ano hindi ko talaga maintindihan din, Kim, sa totoo lang. Yan ang pangunahing dahilan din kung bakit ang na ekonomiya natin ay napakabagal ang ikot. Walang gusto magpunta rito, walang gusto magnegosyo dito, walang gusto maging turista rito. Oy, sabi mo pa, uh, Governor Cheese, hindi ka pabor sa mandatory vaccine. Ano po ba ang dahilan? Um, hindi talaga dahil uh, EUA yan. As a basic principle of law, ang EUA o Emergency Use Authorization Vaccine hindi pwedeng gawing mandatory. Dahil hindi pa naman talaga tapos lahat ng clinical trials. Paano pag may doktor ka, personal mong doktor, dahil sa karamdaman mo o condition mo, pinayuhan kang wag. Ano pa pero sa inka ng gobyerno, kulang pa naman yung test talaga. Paano mo malaman ang epekto sa buntis o nagbubuntis na babae na babakunahan mo samantalang uh, maganganak siya after nine months? Kailangan mong tignan yung epekto pa nito. Eh, dalawang taon pa lamang ang pandemya at wala pa tayong isang taong nagbabakuna ng mga tao. So kulang pa naman talaga ang kalaman kaya hindi ito pwedeng gawing mandatory. Imbis na magpilitan tayo, magkumbinsihan na lang tayo. Imbis na puwersahin natin, um, pilitin natin paliwanagan. Mas mahirap lang yung trabaho pero yun ang tamang daan tungo sa pagbababakuna. Hindi pilitan, tutukan at saka pwersahan. Okay, you also did um, one more thing during this pandemic, Governor Cheese. Tinaasan niyo po yung sahod ng mga nurses ninyo dyan sa Sorsogon. And uh, now, ang, ang tanong ko, dapat bang tingin mo eh taasan din natin dapat ang mga health work ang ang sahod ng mga health workers hindi lamang diyan sa Sorsogon pati na rin dito sa buong bansa Actually nasa batas yung Kim sinunod lang namin yung batas sa salary standardization yan ang problema hindi lahat ng LGUs ginagawa yan. Oh, hindi nga. lahat ng LGUs may sapat na pera para gawin yan o may ibang prioridad sila imbis na yan. Ang nagiging problema din kasi namin kay Maya, mas mataas sahod ng nurse sa national government. So nangyayari, nagkakaroon pa ng kompetisyon ang lokal na pamahalaan at national government pagdating sa nurses. Nagkakaroon ng kompetisyon, agawan ng tao between DSWD and our um, social, uh, for, for our social workers sa Provincial Social Welfare and Development Office. Hindi naman dapat gano'n. Mm -hmm. Dapat sana magtulungan ang magtulungan ng national at local, hindi mag agawan at mag na siyang nangyayari dahil mas mataas ang sweldong alok ng national government kaysa local government unit. Okay, so do you think now that uh, we need to revisit Governor Cheese yung uh, implementation ng Universal Health Act, 'di ba? Meron tayong naipasang uh, um, tayo batas diyan. Um Kim Sorcegon is the leading province in so far as, and I'm proud to say, the leading province in so far as the implementation of the UHC is concerned. Walang marunong o nakakaalam sa DOH kung paano gawin ito. Nagulat ako nung <laughs> una ko narinig ng kalumpati si Secretary Duque. Sabi niya, andito na yung batas, basahin niyo, bahala na kayo. Sabi namin, ha? Nagpalapakad yung mga governor na iba. Akala nila binibigan sila ng kalayang i-implement yun. Isa ko sa kokonting nalungkot at inisip na hindi nila alam kung paano gawin ito. So kami sa butas ng karayom, kami na nangunguna ngayon. Sa ngayon, nam Kim, no balance billing lahat ng hospital ko since last year. Pag inpatient ka sa kahit saan hospital ko, libre at wala kang babayaran. Within this year, mabibigay na namin ng maintenance medicine ng sino mang outpatient namin sa lalawigan ng Sorsogon. Ibig sabihin, makakapagbigay kami specific to the brand ng hypertension maintenance medicine, diabetes, ganyan din, asthma, AIDS, um uh, makakapagbigay kami ng bitamina uh, at gamot para sa lactating or pregnant women at gayon din sa 0 to 5 ng mga bata para matiyak na hindi na sila magkakaroon ng komplikasyon pa at hindi mau-overburden yung aming healthcare um system out of my 9 hospitals we have finished renovating 5 four are ongoing hopefully it'll be finished by May or by June mm -hmm. in order to be able to deliver the services um, nagkaroon kami ng groundbreaking nung isang linggo para sa cancer centered cancer treatment centers sa Sorsogon. Wow. Magiging catchment basis basin yan ng Samar ng Region 8 actually particular Samar provinces Catanduanes, Masbate mm -hmm. at kahit na Albayatam, Legazpi. Medical tourism ika nga ang tingin namin diyan. But on the whole, hopefully if we succeed this year in implementing fully the UHC, we will be the prototype, we will be the example, we will be the test case para hindi na kailangan mag invento pa ng ibang probinsya, pwede na lang kopyahin at gayahin na lamang ang aming ginawa para mapatupad din ang UHC sa kanika nilang mga lalawigan. So hindi ba nagkaroon ng uh, problema then in the uh, crafting of the IRR, Governor Cheese? Kasi... natagalan mag yung IRR na makakim. Oh, eh. Hindi lang yun, maraming kulang. Halimbawa, nice namin itay yung network between public and private hospitals, pero yung computer system ng private hospitals at yung uh, ay uh, yung, yung computer programs ng DOH ay magkakaiba. Hindi sila nag-uusap. So paano namin mabubuo yung network? Hiniling namin two years ago kay Secretary Duque na naman na mag-utos na pagparehohin yon, mag-utos na pag-usapin para yung mga program magkakausap-usap para pag may referral ng pasyente mula private papuntang public, public papuntang private, ay uh, electronic medical record na lamang. Hanggang ngayon, awa ng Diyos, hindi pa rin ginagawa ng um, DOH. Sa procurement law, gusto mo maging bahagi lahat ng clinic, lahat ng hospital sa iyong network under UHC. Mm -hmm. Tila hindi nila naunawaan at gusto mo padaanin sa amin sa bidding. Sa bidding, isa lang ang mananalo. Lowest bidder wins. Ang network, dapat lahat kasama. Ano man ang preso o may procedure kaming ginawa, unahin namin yung pinakamura, pero paano kung sira yung makina? Doon kami sa sunod na pinakamura, pataas ng pataas. Pero importante, bahagi lahat ng network for healthcare purposes. Oo nga eh, no? Na, narinig ko nga yan at sinabi pa ninyo, pati nga yung sa RT-PCR, actually pinag-aralan ko lahat ng mga issues na, <laughs> na sinasabi mo, Governor Chis. Eh. Pati yung RT-PCR o oh, ang kakulangan nito ay uh, isa ring malaking problema, hindi ba? Katulad ng sinasabi ninyo, di ba? So, you know, ah... Uh, <laughs> Siguro tama yan maglabas na lang po kayo dyan sa Sorsogon ng best practices para gawing template ng uh, ibang mga mga regions or ng ibang mga probinsya para ano um, magkikita-kita kami ko mananalo ko Kim, ng mga opisyal sa DOH na patawarin na natin na tila tila hindi nalalaman yung kanilang ginagawa sa pagpapatupad nito at um, imbes na papadaliin pinapabigat pa lalo yung implementasyon but governor cheese um there is a very thin line between na uh, nagpapasensya o patatawarin yung uh, hindi uh, nila alam yung kanilang ginagawa and also um, you know, the, the fact that we need to look out for the greater good. Kung hindi naman talaga epektibo, will you call for the resignation of uh, your favorite secretary, Governor Chase? I already did um, a few months ago, a year ago in fact. Um, but at the end of the day, he serves at the pleasure of the president and only the president can remove him. Huling sinabi ni Pangulong Duterte, kung magre-resign siya, wala akong magagawa. Sagot ni Secretary Duque doon, magre-resign ako, masagot ko lang itong mga isyo laban sa akin. Awan ng Diyos, hindi naman niya sinagot. Awan ng Diyos, hindi pa rin nag-resign hanggang ngayon. Eh. Ngayon, ilang buwan na lang, um, titiisin na lang natin. Sana lang, ang hiling ko lang siguro sa susunod na magiging Pangulo, sino man siya, huwag na po ninyong i-appoint si Secretary Duque bilang Secretary of Health o kahit anong pwesto po para sa gayon. Malaman natin ang punod dulo kung bakit nga ba niya ginawa o hindi ginawa ang mga ginawa niya nung pandemya at kasagsagan ng pandemya bilang Secretary of Health will you institute an investigation on this? Uh, definitely. God. Definitely. Kim. Oo nga eh. Um, ah, ko yan, ah? Ha? hanggang ngayon, Kim, yung presyo ng bakuna, hindi natin alam kung magkano eh. Oo oh, nga, di ba? Oo, sa, Ay, sa world market, yung world prices, uh, nakapost yun eh. Yung sa atin, hindi eh. Hindi natin sa, sa WHO website, Kim, kung magkano hmm. yung kada bakunang binili natin. Pero dito, hindi daw pwedeng sabihin dahil non-disclosure agreement. Yan ang kauna-unahang nakita ko sa buhay ko. Ang tagal ko na sa gobyerno. Na hindi mo pwedeng ibigay yung preso ng binili mo bagaman pera ng taong bayan ang ginamit mong pambili. Ibig sabihin nun, ang gagawin natin ngayon, kailangan, maraming buntong hininga na lang ang kailangan natin. At tapasensya, uh, di ba? Governor Chase. So, Konting kiss. Um, mararating din natin yung liwanag. Gano'ng mga kadiliman kuwebang dinadaanan natin ngayon, mararating din natin ang liwanag sa hindi malayong hinaharap. I mean, we all look forward to that. Ngayon, Governor Cheese, moving on, you also uh, mentioned about the economy and of course the small businesses. Ano po ba ang inyong uh, suggestion, para matulungan ng agaran ang ating mga maliliit na mga negosyante? at, uh, of course, apart from the long term, ano, kasi I think they need help more than ever. They need it now. Ang ginawa lang ng gobyerno natin ay binigyan sila ng loan window. Humigit ko muna ng 6 na bilyon na pwede silang umutang ng soft loan, ika nga, umababang interest. Yun lang. Yun lang ang tulong na binigay sa MSMEs. Um, huwag na tayo mag-invento, Kim. Kumopya na lang tayo sa ibang bansa. Best practices din, ika nga sa kanila. Gamitin natin halimbawa, pinakamagandang nakita ko na yung bansang Germany. Uh -huh. Ang ginawa nila, maliban sa loan window, nagbigay sila ng subsidiya katumbas ng pangsweldo ng, ng mga empleyado ng MSMEs sa loob ng anim na buwan, inextend nila hanggang isang taon. Am um, hindi pwedeng gamitin pang ng ibang bagay, pang sweldo lang. Para lang wag siya magsara kahit medyo lugi. Para lang may sweldo pa rin yung mga empleyado at hindi mawala ng trabaho. Para patuloy ang pag-ikot na ekonomiya, bibili yung mga may sweldo, magbabayad ng buwis yung may sweldo, so on and so forth. Domino effect na siya. Hmm. Pangatlo, pinag-usapan din nila ang pag-postpone ng pagbabayad ng buwis. In-spread over nila sa tatlo hanggang limang taon ang pagbabayad ng buwis. Sinuspin din nila ang pagkolekta ng ilang buwis at spin red over din sa loob ng tatlo hanggang limang taon sa option ng negosyante. Nagpasa sila ng katumbas ng rent control law natin dito, kung saan sinasabing sa panahong hindi pa nakakabango ng ekonomiya, dapat yung renta nila ay 75% discount. Habang nabubukas sa ekonomiya, dumadami ang customer, magiging 50% discount, 30% discount, 20% discount, hanggang bu puno at buo na yung rental. Mas gusto rin yun nung na papaupa kesa naman mawalan siya ng umuupa. Maganda okay. nang ng may 25%, 25% kesa wala. Maganda ng may 30% kesa wala. Um, ilang mga strategiya, gaya ng sabi ko, na pwede natin gawin din sa ating MSMEs na napatunayang nagtagumpay sa ibang bansa. Bilang panghuling strategiya, ang bansang Italy halimbawa naman never sila naglockdown. Naglockdown sila weekend lang at pag weekend pwedeng lumabas lahat ng Italiano na nagtatrabaho sa tourism sector. Ang mga turista hindi rin naka-lockdown pag weekend, pwedeng lumabas para buhay ang ekonomiya nila, buhay ang MSMEs. Ang lockdown nila para sa mga nagtatrabaho sa mga kumpanya ay Monday ay Saturday Sunday. Monday to Friday pwedeng magtrabaho lahat para hindi tumigil ang paggulo ng ekonomiya mataas man o mababa ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa. Oo oh, nga eh. Pero alam mo, Governor Chi, sa atin siguro patulad nga ng sinabi mo, eh kasi parang hindi natin alam eh. Tignan natin kung pwede ito. Kung hindi naman ito pwede, o oh, ganito, hindi ba? But one of the things that uh, you had mentioned is uh, additional government subsidy. Uh, at least kahit para lang sa mga salaries ng ating mga Um, empleyado, natulung natin sa mga maliliit na negosyante. Pero, can the Philippines afford this? Hindi po ba baon na tayo sa utang? Saan tayo kukuha ng pera, Governor Cheese? Sa sweldo, sa sweldo, Kim, may buwis ang gobyerno ron. Mm -hmm. Pag bumili sila ng anumang bagay, may buwis din ang gobyerno ron. Right. Pag wala silang sweldo, wala silang trabaho, at hindi sila bumili, bababa din naman ang buwis na makukuha ng gobyerno. Tama. Ika nga, um, chicken or the egg alin ang uunahin mo? If you really want to revive and spur the economy, that's what you should do. Um, Kim, and ang inutang ng gobyernong ito, mas malaki pa sa inutang ni Aginaldo hanggang ni Pangulong Noynoy -Noy Aquino sa loob lamang ng limang taon. Um, ang laki ng underspending ng gobyerno ni hindi na gamit yung kabuuan ng inutang nila pero binabayaran na natin ang interest niyan. Kung umutang nga tayo ng hindi natin nagastos, siguro naman pwede rin tayo umutang pag alam na talaga natin eksakto kung paano gagastos niyan at alam natin yung magiging epekto rin sa muling pagbangon ng ekonomiya natin. Oo nga naman. I, I agree with you on that, uh, Governor Chase. Ngayon, yung sa turismo, binanggit mo rin yung turismo no? Uh, bilang isang sektor na kailangan-kailangan nating tulungan at buhayin. Ano po ba sa palagay ninyo ang mga pwede nating gawin para sila ay matulungan? In your case, uh, when you assume your post as senator, ano po ba ang uh, pwede ninyong uh, maibigay na tulong sa kanila? Well, una sa lahat, oversight ng Senado. Um, buksan na natin ang ating bansa. Am um, hindi ang pinaka pumigil sa turismo sa ating bansa yung pagbabawal pumasok sa kagawalawigan ng domestic tourists gayon din ng mga foreign uh, tourists. Hindi ko nakikita yung mga requirements nila na relevant sa pandemya nitong mga nagdaang buwan at um, taon. Kami sa Sorsogon, Kim, ginawa namin yung panahon na may pandemya at mga lockdown, am uh -huh. um, bawal yung mga turista, mag-quarantine yung mga turista, kulang ang turista inayos at pinaganda namin lahat ng tourist spots sa tourist sites at destinations namin. Naghanda kami ika nga para sa muling pagbubukas ng mundo, nakahanda na ang Sorosogon tumanggap ng mga um, turista. Um, ang tourism sector parang, parang um, MSMEs din. Kailangan natin bigyan ng ayuda at tulong para manatiling bukas sila. Dahil chicken or egg na naman yan. Pag right. walang turista, sarado sila sarado sila eh wala ring turista um kailangan i-jump start din ang tourism industry natin na isa sa pinakamalaking pinagkukunan natin ng foreign currency dito sa ating bansa oo nga siguro naman uh, pagbukas na totally ng ating uh, uh, bansa ano sa mga tourists at uh, pag medyo mas maganda na ang ating mga But ano ngayon mga patakaran para sa pag-ikot ng mga domestic tourists? Pwede na akong pumunta dyan sa Sorsogon, imbitahin mo ako, Governor. Anytime came I'd be honored to host you whether kunasan man ako, kumanalo man o hindi, um palagi naman ako uuwi pa rin ng Sorsogon. Host mo pa rin ako pag pag um, pupunta ka ron, uuwi ako doon palagi para tiyakin din na ligtas at masaya. Magiging pagbisita mo rin. Nax naman talaga. So, nakakatabang puso naman yan. Governor Chief, <laughs> masyado kang humble naman. You actually have been uh, on the, you know, the highly rated among the candidates uh, in every election. eto tumakbo ka pa nga ng, uh, Vice President nung nakaraan, hindi ba? So, Paano po ba ang uh, inyong thoughts ngayon? How confident are you that you will be in the top three? I'm never confident, Kim. Um, mm -hmm. ang tingin ko sa survey, snapshot lamang, boto pa rin mm -hmm. sa araw ng eleksyon ng binibilang kung sinong mananalo at sinong magsisilbi. At kaugnay ng top 3, top 6, sa totoo lang, Kim, ang sweldo ng number 1, pareho lang sa sweldo ng number 12. Buti sana kung mas mataas ang sweldo ng <laughs> number one, eh sige, magunahan tayo dyan. Eh, pareho lang naman ang sweldo, pareho uh -huh. lang naman ang titulo, pareho lang naman ang opisina, pareho lang naman ang tawag. Um, uh, ang importante, makapasok sa labindalawa at uh, bilang inyong kinatawan sa Senado. Tama nga naman yon Oo nga naman. It doesn't matter kung ano yung ranking. No? Siguro Pero kasi... pag kayo-kayo lang, nagyayabangan na kayo siyempre. Pero it doesn't really matter. Um, kansawa na lang siguro yun. <laughs> That's true. Okay, so uh, alam mo, Governor Cheese, meron pa ako dito nga uh, dalawang pahina ng mga kinumpile ko eh para itanong <laughs> sa iyo eh. 'di ba? So ang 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 problema siguro natin ngayon, na kinakaharap siguro lalo na ng mga incoming na mga um, na public officials katulad ninyo eh napakalaki. So siguro kailangan meron tayong part 2 no? ng ganito no dahil kulang na tayo sa oras. So Governor Cheese, bibigay ko ang panahon ngayon sa iyo na kausapin ng diretso ang ating mga ang mga nanonood sa atin, ang mga botante, ang iyong mga constituents at uh, mga panya ka na sa kanila. Go ahead, Governor Cheese. Um, dalangin ko na lamang po na sana gamitin natin ang ating kapangyarihan at karapatan, pumili at piliin ang mga leader na may kakayahan. Kakayahan magbigay ng siguradong direksyon at siguradong solusyon sa mabibigat na problema ng ating bansa. Ito po ang aking nais ialay sa ating mga kababayan sa muli ko pagharap sa dambana ng balota para maging inyong kinatawan, maging um, inyong boses at miyembro ng uh, Senado. Hindi ito panahon para mag-eksperimento, ika nga, mag-practice at mag-OJT. Panahon ito para agarang kumilos sa mga bagong halal na opisyal para tumbukin, harapin at um, hanapan ng sagot ang mabibigat na tanong na kailangan nating harapin kaugnay ng pandemyang um, ito. Kim, isang malaking karangalan para sa akin na makapiling ka sa habang ito, sa gabing ito. At ganyan din ang iyong mga taga-subaybay at uh, taga-panood. Kung may part man, sabihin mo lang kung kailan. Um, it would oh, be yeah. an honor for me to talk to you again and to be part of your program again. Thank you. And good evening din, good evening to all of our televiewers. At uh, ganun din sa iyo, uh, Governor Cheese. ano ba ang number mo sa balota? Number ano 25. Ayun, number 25. Okay, maraming maraming salamat uh, Governor Cheese Escudero ng Sorsogon. At alam po ninyo, ay, uh, talagang napakarami po ng dapat nating pag-usapan, napakarami pong problema ng bansa. So next time, we will make it a point to try to guest you again just before the elections. <laughs> so good luck to you, uh, Governor uh, Cheese Escudero. Senator Cheese Escudero, maraming maraming salamat sa pagunlak mo sa aming imbitasyon ngayong araw na ito. Salamat po. Ingat kayong lahat. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating episode sa araw na ito ng Diretsyong Pananaw. Ako po si Kim Bernardo Lokin. Samahan po ninyo ulit ako sa susunod na linggo. Maraming maraming salamat